guy here in the big bird. You know? Look, Mar, look, Mar. Look, Mar. Maken. Oh, wat een goeie. Ik ben bang. Ik ga daar zo. Wind. Ai! Moeder. Dapat man. Oei, je tas, mooi. Tas. Ik heb alles gepakt. Jij niet. Bigay kami dito ng ano guys, pagkain nila. Better than the water, dito. Ito. Oh, blind na dito is bukas. Ano niya, tas like na. Ano ba pera niya? Pera naman siya. Sa meron ng product. How do this? Wow. Diba no? They're being up here. There's a... Diba? Diba?
langsam kayo. Jag var nog med där. Där, don't open the... This guy there, let's be good. Look, Mar. Look, Mar. Dami nila, oh. Ito yun. Wala ng pagkain. Bye-bye. Bye. See you next time. Bye-bye. Help, fella. What's that? Ayos mo ba? Smell wow. Duck duck. Duck. Kaon na daw puno siya. Kain na daw siya. Sorry. Excuse me. Anong kinakain mo? Anong kakainin mo? Raf? Anong pagkain dyan? Vallen? Hallo. Is dit nog eten? Voor jullie? Hé? Dit is voor Rafa. Zijn jullie klaar gegeten hoor? Gutom pa sila o nangihingin pa sila. They need alles kayo.
Maganda kasi dito eh, malawak at saka walang entrance. Ganda. Ayan. Sulaw yung init. Uy. Kaya mag-ano muna tayo. Sunglass. Kalaban, hangin, tugnaw kayo. Ne, ito aling yelo. Kala siguro niya, aalis na kung lakad na. Yan, pakita ko sa inyo. 10 minutes, 11 minutes na pala. Stop na ako. Ito yung ano guys, board. Diyan nakalagay, ayan o. Sabi ano, pwede naman po ano, ang pwede dyan aso, pwede mag-bike, ganyan, pwede mag-swimming, ayan, yan, pwede mag-swimming kung ano, summer. Guys, tapos magbababay na ako. See you in the next vlog. Thank you for watching. Don't forget to like and share and comment, subscribe sa mga bago pa. Maraming salamat po guys. God bless you all. Bye-bye.